이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 레위기 12장 1절로 8절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Levitico, chapter 12, verse 1 to 8. 한 절씩 교독하십시다. Salita nating basahin. 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 Sabihin mo sa mga anak ni Israel, kung ang isang babae maglihi at manganak ng isang lalaki, siya ay magiging marumi sa loob ng 7 araw. Kagaya ng sa mga araw ng kanyang pagkakaroon ng regla, siya ay magiging marumi. 여덟째 날에는 그 아이의 피를 뺄 것이요 Siya ay magpapatuloy sa panahon ng kanyang paglilinis sa dugo sa loob ng 33 araw. Huwag siyang hihipo ng anumang bagay na banal at huwag siyang papasok sa santuario hanggang sa matapos ang mga araw ng kanyang paglilinis. 여자를 낳으면 그는 2일 동안 부정하리니 월경할 때와 같을 것이며 사녀리 깨끗하게 되면 66일이 지내야 하리라. Kapag ang mga araw ng kanyang paglilinis ay matapos na, maging sa anak na lalaki o sa anak na babae, siya ay magdadala sa paring nasa pintuan ng toldang tipanan ng 1 taong gulang na kordero bilang handog na sinusunog at isang batang kalapati o isang bato-bato bilang handog pangkasalanan. 제사장은 그것을 여호와 앞에 드려서 그 여인을 위하여 속죄할지니 그리하면 사녀리 깨끗하리라. 이는 아들이나 딸을 생산한 여인에게 대한 규례니라. Kung hindi niya kayang bumili ng kordero, siya ay kukuha ng 2 bato-bato o ng 2 batang kalapati. Ang isa'y bilang handog na sinusunog at ang isa'y handog pangkasalanan. Ang pari ay gagawa ng pagtubos para sa kanya at siya'y magiging malinis. 아멘. 아멘. Amen. 산모의 정결 규례라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat, mga regulasyon patungkol sa paglilinis ng isang ina matapos manganak. 레위기는 1장부터 10장까지 그리스도 예수님을 구주로 모시는 그리스도 언약 붙든 내용 예배법을 말하고 제사장 예배 수종드는 제사장에 대한 규례를 말했습니다. Sa chapters 1 to 10, makikita natin sa aklat ng Levitico yung mga pagsamba na nakasentro kay Kristo, ganun din yung mga tuntunin sa paghahandog ng mga pari. 그러면서 레위기 11장부터 15장은 이제 그리스도 붙든 너희의 구별된 생활, 거룩한 삶을 위한 정결법을 지금 말씀하고 계세요. Sa chapters 11 to 15 naman, ay tungkol sa mga nangahawa kay Kristo na sila ay inihiwalay at binanal. Ito ay tungkol sa mga batas ng paglilinis. 레위기는 부정한 상태를 제약시하지는 않습니다. At sa aklat ng Levitico, wala yung pagkondena sa na bilang kasalanan yung pagiging marumi. 예를 들어 피부병에 걸렸다거나 몸에서 피를 많이 흘렸다거나 죽은 동물의 시체를 만졌다거나 이런 상태를 레위기는 부정하다고 규정을 해요. At halimbawa na lamang dito sa aklat ng Levitico, binibigyan kahulugan yung isang may sakit sa balat o di kaya naman ay dinudugo o nakahawa ka ng isang bangkay o katawan ng hayop na namatay, may tuturing kang marumi. 쉽게 말하면 몸이 약해진 상태 그리고 감염 가능성이 높은 상태를 말해요. At sa madaling salita, ito'y tungkol sa sitwasyon ng katawan ng isang tao kung kailan mahina siya o siya ay mayroong posibilidad na may infeksyon. 죽은 동물의 사체를 만져서 부정해진 경우 그날 저녁에 물로 씻기만 하면 정결해집니다. Sa usapin na nakahawa ka ng patay na hayop at tinuring kang marumi, maaari kang maglinis ng tubig sa isang gabi at sa sumunod na araw ay ayos na. 그러니까 여러분 손발 잘 씻어야 돼요. At kamay at paa kailangan mong hugasan, linisan. 여성이 생리를 했을 경우 7일을 회복 기간으로 정하고 있습니다. Sa kaso naman ng babae na dinudugo o nireregla, 7 araw naman yung panahon ng paglilinis niya. 인간의 목숨, 생명은 피에 있다고 말씀을 하세요. Dito nga ay makita natin yung mga haba ng panahon para sa regulasyon na to. 피를 흘린다는 것은 피 흘림이 이렇게 흘려지면 이제 죽음이 오는 거거든요. 그래서 그걸 회복할 수 있는 기간으로 7일을 말씀하세요. Ito ay tungkol sa usapin na pagdurugo at ito nga ay
may koneksyon sa buhay ng tao. Kaya sinabi halimbawa nila sa mga babae, 7 araw yung tinalaga sa kanila. 하나님은 만물을 창조하신 하나님이요. 모든 만물을 전부 주관하시는 분이신데 왜 이런 규례를 주시고 이런 명령을 하시는가 이걸 잘 생각해 보시길 바랍니다. At ang Diyos na lumikha sa lahat, na mamahala sa lahat, bakit nga ba binigay niya itong mga regulasyon na to? Dapat na pag-isipan natin. 예를 들어 이제 이 짐승을 양이나 소를 이제 속죄제로 드릴 때나 이때 피는 먹지 못하도록 하고 피를 전부 뿌리게 하세요. At halimbawa kung mag-alay sila ng ano pang kasalanan na baka o tupa, ay yung dugo lamang nito ang iniaalay nila kung hindi nila pwede kainin yung karne. 그러면서 기름은 전부 뭐 이 간에 붙어 있는 기름이나 내장에 있는 기름, 특별히 양은 꼬리 부분에 기름기가 많은데 그걸 전부 절단해서 태우도록 하세요. At yung mga taba naman na sa iba't ibang parte ng laman loob, sa atay o sa bituka, lahat ng ito ay sinusunog naman. 하나님은 기름을 좋아하셔서 태우면 그 향기로운 냄새가 된다고 그러세요. Kasi sabi nga na ang halimuyak nito ay mabangong samyo sa Diyos na sinusunog. 요즘 이제 이 과학이 증명을 했어요. 그런 기름, 동물의 기름 이건 우리 몸에 좋지 않고 그 먹어서 좋지 않은 걸 태워버리는 걸 하나님은 기뻐 받으시고 그것이 하나님의 향기로운 냄새라고 말씀을 하신 거예요. Ngayon naman may mga scientific na nagsasabi na itong mga taba na ito ng hayop ay hindi maganda sa katawan ng tao o kaya ito hinihiwalay at sinusunog, ito'y mabangong samyo para sa Diyos. 오늘 본문 12장에 이제 산모의 정결 규례도요. 이거 좀 이상하게 받는 사람들이 많아요. Dito sa ating binasa sa chapter 12 tungkol sa regulasyon sa paglilinis ng isa ng anak, maraming mga maling pag-unawa. 여러분 근본 하나님의 관점에서 모든 말씀을 받아보시기를 바랍니다. Ngunit nawa ang lahat ng mensahe ay tanggapin natin sa pananaw ng Diyos. 아담 안에 있는 모든 각 사람은 이제 여자의 몸을 통해 잉태되어지고 출산되어지고 키워지는 거예요. Lahat ng tao na nagmula kay Adam, may kita natin na ay pinagbuntis sila at pagtapos pinanganak at pinalaki. 각 사람이 생명을 받아 이제 태어나는 통로가 이 산모를 통해 태어나는데 이게 정결 규례를요. 그 큰 그림으로 보면 이해가 쉬워져요. At kung titignan natin sa lahat ng pamamaraan, ipinanganak ng babae o ng nanay, kaya sila isinilang at andun yung regulasyon ng paglilinis dito, mas maunawaan natin. 태어나서 사는 모든 각 사람의 인생의 목적은 뭡니까? 구원이에요. At lahat nga ng isinilang sa mundo, ang layunin ng buhay ng bawat tao ay tumanggap ng kaligtasan. 그래서 본문 12장의 정결 규례는요. 인류 번성의 통로인 산모와 구원의 복음을 알기 쉽게 보여주고 있는 이 한편의 그림이라고 볼 수 있어요. Kaya dito sa chapter 12, makikita natin yung mga regulasyon sa paglilinis ng isang nanay na nanganak, yung larawan na ito ay konektado sa mabuting balita ng kaligtasan. 이 그림 안에 가장 중요하게 나타나는 게요. 본래 인간의 모습이나 근본 문제나 유일한 해답을 지금 알고 계세요. Dito ay pinaalam ano ba yung orihinal na kalagayan ng tao, ano yung pangunahing problema, at ano yung tanging solusyon. 그래서 첫 번째로 산모가 정결케 되는 기한에 관한 규례를 한번 잘 보십시다. At una, tignan natin yung mga regulasyon tungkol doon sa panahon ng paglilinis ng isang nanay na nanganak. 산모가 이제 남자아이를 출산하면요. 7일간 부정하다고 그랬어요. Sinasabi na kapag ang isang babae nanganak at lalaki ang anak niya, 7 araw siyang ituturing na marumi. 이것은 이제 여자가 이 월경할 때와 같은 것이에요. Kalintulad kapag andun yung buwan ng dalaw ng isang babae. 여자가 일반적으로 생리를 하는 것과 같이 해산을 하면요. 7일간 부정하다는 거예요. At ito'y tinuturing siya na marumi sa loob ng 7 araw.
근데 4절에 보면요. 33일이 지나야 그 산열이 깨끗해질 것이라고 말씀을 하세요. Gayunman, sa talatang 4, sinasabi na sa pagdurugo na iyon ay maituturing lamang siya na malinis na pagkatapos ng 33 araw. 그래서 7일은 부정한 기간이라고 말씀을 하시며 33일은 정결케 되는 기간이라고 말씀을 하세요. Sinabi na 7 araw ay tuturing siya na marumi, ngunit ang panahon ng paglilinis ay 33 araw. 나마를 낳은 경우 산모는 7일과 33일을 합하면 40일이지요. 40일 동안 격리된 생활을 해야 돼요. Kaya kung susumahin natin yung mga araw na ito, ay 40 araw. At ito nga yung mamumuhay siya na hiwalay muna. 그러나 여자아이를 낳으면요. 그 기간이 2배가 돼요. Ngunit kung babae ang maging anak na isinilang, ay doble ang panahon. 부정한 기간이 14일이 되고 산열이 깨끗해지는 정결 기간도 66일이 소요돼요. 14 na araw siya ituturing na marumi at ang araw naman o panahon ng paglilinis ay 66 na ang mga araw. 그러니까 딸을 낳은 산모는요. 도합 80일 동안 정결 기간을 갖는다는 거예요. At kung babae ang naging anak ay 80 araw ang kabuuan nito. 얼핏 이해가 안 돼요. 생육하고 번성하라 이게 하나님의 이 축복인데 출산 후를 왜 부정한 기간이라고 말씀을 하실까? At maring isipin, di ba, pagpapala ng Diyos at iniutos niya magpakarami at mag-anak ng marami, ngunit bakit inuturing pa na marumi? 그래 시편 127편 3절에도 보면요. 자식은 여호와의 주신 기업이요 태의 열매는 그의 상급이로다 그러셨어요. Maging sa mga awit, 127 verse 3, sinasabi ang mga anak ay mamana mula sa Panginoon at ang mga supling na ito ay gantimpala mula sa Kanya. 자녀를 많이 낳아서요. 집안이 번성하게 되는 것은 큰 축복이에요. Kaya dakilang pagpapala ang pagkakaroon ng maraming anak at maging malaki ang isang pamilya. 그래서 인생에서 매우 중요한 기간이 출산하고 이렇게 아이를 키우는 이 기간이에요. Kaya napakahalagang panahon ito ng mula pagkapanganak at yung pagpapalaki sa bata. 그래서 출산에 관해서 신명기 28장 11절에도요. 여호와께서 네게 주리라고 네 열조에게 맹세하신 그 땅에서 네게 복을 주사 네 몸의 소생과 육축의 새끼와 토지의 소산으로 많게 하시며라고 말씀하세요. Maging sa Deuteronomio 28 verse 11, sinasabi dito, ikaw ay pasasaganahin ng Panginoon sa ikabubuti mo, sa bunga ng iyong katawan, at sa bunga ng iyong mga hayop, ng iyong lupa, sa lupaing ipinangako ng Panginoon sa iyong mga ninuno upang ibigay sa iyo. 근데 왜 아들을 낳으면 7일간 부정하고 33일이 이제 이 정결되는 기간으로 정하고 딸 낳으면 14일간 부정하고 나머지 이제 합해서 80일 동안 정결 기간이 필요했어요. At bakit nga ba kapag lalaki naging anak ay 40 araw lamang at kung babae naman ay 80 araw? 이유가 무엇일까요? Ang panahon ng paglilinis, anong dahilan? 두 번째, 산모의 이 정결 규례는요. 산모나 태아나 육신의 건강 회복을 위한 것입니다. At ikalawa, ang regulasyon para sa paglilinis ng isang nanay ng anak ay para sa physical na kalusugan. 해산한 산모는요, 온몸의 뼈마디가 풀어지고 연약해졌기 때문에 회복하는 시간이 절대적으로 필요해요. At nangangahulugan nito na ang isang babae na nagsilang, kailangan ng panahon para panauliin yung lakas ng mga buto niya at mga kasukusuan ng buong katawan niya na naging mahina. 그리고 잘 회복되어져야 또 다음 아이를 또 잉태하고 출산하는 거예요. Upang maging handa muli ang kanyang katawan kung sakaling siya ay magkakaroon muli ng anak. 그 여자가 해산하고 난 이후에 제대로 이제 회복하지 않으면요, 평생 고생을 해요. Dahil kung wala yung sapat na panahon para mapanauli yung katawan niya, habang buhay na maghihirap siya. 옛날 한국에 우리 어릴 적만도요, 이제 산모가 출산하면요, 대문 앞에 다른 사람 출입을 조심하도록 이 새끼줄로 금줄을 매달았어요.
At noon sa Korea, kapag may nanganak na isang nanay, ay nagtatali sila, naglalagay sila ng gintong sinulid dun sa harapan ng pintuan para makilala nila, mag-ingat sila sa pagpasok o paglabas nila. 아무나 왔다 갔다 하다가 병균이나 이제 감염될 수도 있고, 자녀를 낳은 후에 약해진 산모나 이제 이 갓 출산된 아이에게요. 이 여러 가지 감염을 예방하기 위한 조치였어요. Yun ay tanda na may nanganak doon at kailangan na maging maingat sila dahil baka may nakakahawang sakit o makapagdala sila ng mikrobyo doon sa bahay. 한국에서는 이제 옛날에 우리 어릴 때 보면 세일에 세 일주일과 7일에까지 금주를 쳤어요. At doon ay kapag ka nanganak ay may 3 araw lamang o ilan lamang na panahon na pinagpapahinga. 이는 이제 벌로 내린 게 아니고 산모와 신생아를 보호하기 위한 전통적 조치였지요. Dito ay naging tradisyon na pamamaraan upang proteksyonan yung mga nanay at yung mga bagong panganak. 요즘은 이제 병원이 잘 발달돼 가지고 한국에서는요, 산부인과 병원에서 출산하고 산후 조리원이라는 데서 이제 이 몇 주간 입원을 해서 이제 가료를 받아요. Ngunit ngayon, sa panahon natin na mas maunlad na yung mga pamamaraan, meron ng mga OB gynecologist, may mga ospital na mga nangangalaga talaga sa mga nanay at doon na sila manganganak rin. 이제 여자분들은요, 남자들보다 약하기 때문에 이 여러 가지 많은 일들을 노예처럼 시켜왔었어요. At doon dahil mas itinuturing na mas mahina yung mga kababaihan, mas maraming mga iniutos para gawin nila sa noon. 우리 어머님 때까지도 이 가정에요, 제일 큰 노예였어요. Matatawag mo parang alipin sila. Maging yung nanay ko, ganun din noon. 집안 음식 수발해야지, 옷 빨고 세탁하는 것 맡아야지, 청소하는 것 해야지, 밭농사 해야지, 모든 일들이 여자들 몫이었어요. Noon, yung lahat ng mga gawaing bahay, paglalaba, pagluluto, paglilinis, maging yung pagtatanim sa taniman, lahat ay trabaho ng babae. 심지어 우리 어릴 적에 어떤 가난한 집 아주머니는요, 아이 낳고 그 다음날 판매로 가는 걸 봤어요. Noon ay may nasaksihan kami na isang nanganak at nung sumunod na araw, 참 어려웠겠지요. talagang mahirap yung kalalagayan. 근데 그 어려움 속에서요, 이제 보호하는 이런 내용들을 오늘 본문에서 찾아볼 수 있어요. Pero makikita natin dito yung paano sila dapat ituring dito sa ating binasa rin. 그래서 이 출산 후에 평소에 노동활동을 쉬도록 하는 것이 중요한 배려가 아닐 수 없어요. Kung kaya't napakahalaga ng pagbibigay ng panahon at espasyo para alagaan yung mga bagong nanganak at 요즘은 이제 온 가족이 협조해서 잘 이루어지고 있는 것 같기는 한데 옛날만 같아도요, 이게 쉽지 않았어요. At ngayon marami na suporta ng pamilya, ngunit noong panahon ay hindi ganun kadali. 그래서 이제 아내가 아이를 낳았으면요, 남편이나 다른 분들이 요리도 하고 빨래도 하고 청소도 하고 모든 일들을 다 도맡아 줘야 돼요. Kaya kapag nanganak ang isang babae, dapat yung asawa niya o iba pa na makakatulong niya ang gagawa ng mga gawaing bahay, pagluluto, paglilinis, paglalaba. 그렇지 않으면 산모가 병이 들고 병 들면 이제 빨리 죽고 다음 아기도 못 낳는 거예요. Kung hindi, ay maaaring magkasakit yung babae o manghina, mamatay, o hindi na siya magkaanak pang muli. 내 산모가 태아를 잘 돌보며 태아에게 신선한 초유도 공급하고 잘 먹이고 이렇게 영적으로도 중요한 걸 이렇게 계승할 수 있는 이 시간이 필요한 거예요. At kailangan yung espasyo at panahon na ito para mas maalagaan din ng bagong nanganak na nanay yung bagong silang na sanggol at magkaroon ng pagpapahinga. Ganun din naman sa ating spiritual na aspeto. 하나님 우리에게 주시는 이런 규례는요, 우리를 제약하거나 불편하게 만드는 게 아니고 우리를 잘 아시고 사랑하사
주시는 규례들이에요. At hindi para gawing komplikado, kaya binigyan ng Diyos ng mga regulasyon na katulad nito ang tao, kundi andun yung pagmamahal ng Diyos at nais niya rin ng kapahingahan para sa atin. 근데 이 모든 규례나 율법 안에는요, 항상 그리스도 중심, 구원 중심으로 모든 것이 이루어져 나가요. Ngunit sa lahat ng mga regulasyon na ito, ang sentro ay si Kristo, ang sentro ay ang Diyos. 산모가 정결케 되는 기간이요, 40일과 80일 이렇게 좀 구분이 되는데, 이때 가사 활동도 쉬고 몸도 회복시키는 기간이기도 한데 그것만이 아니라는 사실도 알아야 돼요. Dapat alam din natin na yung panahon na ito, 40 araw man o 80 araw ng paglilinis ng isang nanay, hindi na panahon para magpahinga siya sa gawaing bahay o para lang mapanauli yung katawan niya. 그래서 세 번째 우리가 좀 붙들어야 될게요. 산모의 정결 규례는 영적인 깊은 뜻도 포함되어 있어요. Kaya ikatlo, yung mga regulasyon sa paglilinis ng isang babaeng nanganak ay may mas malalim na spiritual na kahulugan. 하나님께서 만드신 모든 이 창조물들 중에요, 제일 고통스럽게 출산하는 것이 바로 사람 출산이에요. Yung pinakamatinding mahirap na panganganak sa lahat ng nilikha ng Diyos ay ang sa tao. 제가 돼지 새끼도 받아보고 이 애완견들 개 임신한 개 새끼도 받아봤어요. At ako ay nakasaksi na ng mga anak na baboy, ganun din ng mag-alaga ng aso na buntis at mga anak. 알빈도 많이 받아봤겠지만 돼지들이 12마리, 13마리, 뭐 10마리 이상 낳는데도요, 쉽게 낳은 걸 봐요. Maaring si Pastor Alvin nasaksihan niya rin yun na ang isang baboy kapag mga anak man ito ng 10 o 12, napakadali lang. 근데 사람은 왜 그렇게 고통스럽게 출산을 할까 이해가 안 될 때가 있었어요. Pero sa tao, ba't ganun na lang kahirap? Minsan di natin maintindihan. 근데 창세기 3장 16절에 보니까요, 인간의 원죄 이후에 그리스도 언약을 창세기 3장 15절에 주시면서 여자에게 임신하는 것과 출산의 고통, 수고를 크게 더하신다는 말씀을 하셨어요. Pero sa Genesis 3:16, matapos nagkasala ang tao, ay dito'y pinaliliwanag yung matinding hirap na dadaanan sa panganganak. 에덴 동산에 범죄하기 전에, 원죄 이전에는 그런 고통과 수고가 없었을 거예요. Sa Hardin ng Eden, bago na magkasala ang tao, walang ganitong kahirapan. 근데 창세기 3장 문제 이후에 창세기 3장 15절 그리스도 언약을 주시고 16절에요, 이 출산의 고통과 이 수고를 크게 더하신 것은 무슨 뜻이겠습니까? Pero yung kahulugan, matapos nagkasala ang tao, sa Genesis 3:16, sinabi na pararamihin ko ang paghihirap mo sa iyong paglilihi. Manganganak kang may paghihirap. 남자도 손 내밀어 과일 따서 먹으면 되는 것인데요, 땀 흘려 수고하여 소산을 먹을 수 있도록 하셨어요. At ganun din naman noon na kailangan lamang nila na pumitas ng kanilang makakain. Ngunit ngayon, ang lalaki ay kailangan na rin magpagal para sila ay mabuhay. 만약 그리 안 했더라면, 에덴 동산에 그대로 살게 두셨더라면 어떤 일이 벌어지겠습니까? Paano kung pinabayaan na lang silang manatili sa Hardin ng Eden? Ano mangyayari? 하나님 떠난 상태에서 그리스도 언약이 주어졌는데도 그리스도 필요 없고 그냥 나 중심으로 살 거예요. Sa kabilang hiwalay sila sa Diyos, mamumuhay sila na hindi nila kailangan si Kristo, sila lang ang Panginoon. 그리스도 언약 주신 다음에 고통과 수고를 크게 더한 이유는 그리스도를 붙들 수 있도록 하는 통로요, 도구라는 사실을 잘 아시기를 바랍니다. Matapos na ibinigay ang tipan ni Kristo, yung mga sumunod na kahirapan o pasakit na mararanasan ng tao, ito'y instrumento para manghawak sila kay Kristo. 큰 그림을 잘 보세요. Tignan natin yung malawak na larawan nito. 창세기 3장 이 원죄를 범한 이후에요, 모든 각 사람은 남자나 여자나 죄인으로 잉태되어 죄인으로 태어나는 거예요. Matapos na nahulog sa orinal na kasalanan ng tao sa Genesis 3, bawat tao, babae o lalaki man, ay
ipinagbuntis na makasalanan at panganganak na makasalanan. 그래서 이 부정한 기간이 이제 얼른 보면 모든 인간이 출생할 때 원죄를 지닌 부정한 존재로 태어난다는 것을 그림처럼 지금 보여주고 계시는 거예요. At yung panahon ng pagiging marumi ay pagsasalarawan na lahat ng mga tao ay pinanganak na may orihinal na kasalanan. 시편 51편 5절에도 보면요. 내가 제약 중에 출생하였으며 모친이 재중에 나를 잉태하였나이다 하고 참 슬퍼하며 기록해 놨어요. Sa awit 51 verse 5 ay nakasulat dito, narito ako'y ipinanganak sa kasamaan at ipinaglihi ako ng aking ina sa kasalanan. 우리 인생의 가장 중요한 결혼하여 이제 아이를 출산하는 이 내용이요. 오늘 본문에 이제 그림으로 잘 나타나 있어요. Dito makikita natin yung pagkapanganak ng isang tao na may orihinal na kasalanan, yung babae rin na may orihinal na kasalanan dahil sa kanyang pag-aasawa. 기본은요, 사람의 출생은 원죄를 가진 남자와 원죄를 가진 여자가 결혼을 해서 원죄를 가진 자녀를 잉태하여 출산하는 것으로 이루어집니다. Sa madaling salita, ang babae at lalaki na kapwa may orihinal na kasalanan ay nagkaroon ngayon ng anak, ipinaglihi na may orihinal na kasalanan hanggang ipanganak ito. 그러면 왜 아들을 낳으면 40일, 딸을 낳으면 80일의 정결기간이 따로 다르게 필요할까요? Kung gayon, bakit kailangan magkaiba kapag lalaki ay naging anak 40 araw ang paglilinis at 80 araw naman kung babae? 물론 성경에 여기에 대한 확실한 답은 없어요. Wala tayong makita na tiyak na kasagutan sa Biblia. 그러나 디모데전서 2장 14절에 보면요. 너희가 원죄를 범한 것은 아담이 쏘은 것이 아니고 여자가 쏘아 죄에 빠졌음이라 그랬어요. Gayunman sa unang Timoteo 2:14, sinasabi rito, at si Adan ay hindi nadaya, kundi ang babae ng madaya ay nahulog sa pagkakasala. 그러면 원죄의 책임이 여자에게 먼저 있다는 사실을 지금 좀 말씀하신 것 같기도 해요. Parang sinasabi dito na ang responsibilidad sa pagkakasala nasa babae. 왜냐하면 원죄에 대한 모든 책임은 아담이 지게 되어 있지만 원죄를 초래하는 데 결정적인 역할을 한 사람은 하와였어요. Bagamat si Adan, siya yung naging responsable para sa lahat ng orihinal na kasalanan, si Eva, siya ngayon yung gumanap doon sa pagdedesisyon na nagdulot ng orihinal na kasalanan. 여기서 제가 이건 이제 답은 아니에요. 그러나 여기에서 여자를 낳을 때 80일, 남자를 낳을 때 40일 정결 기간을 이렇게 달리 둔 내용 중에 하나를 여기서 생각을 해봤어요. At hindi man ito yung eksaktong sagot, ngunit tinignan natin dito bakit sa pinanganak na lalaki 40 araw at 80 araw naman kung babae yung pinanganak. 거기다 육신적으로도요. 여자는 남자의 몸, 아담의 몸의 일부를 떼어서 아담과 달리 사람이 따로 또 지으셨어요. 이 여자의 몸이 훨씬 고등한 몸이에요. At makikita natin dito na ang Diyos ay dinoble niya yung paglilinis na ito para sa babae. Nagbigay din ng sa isang anak na babae rin bilang sa pagpanuuli ng kanyang katawan. 그래서 하나님께서도 하와를 지으실 때 아담의 일부를 떼서 더 달리 지으신 것처럼 하나님은 여자아이를 낳을 때 정결케 되는 기간을 2배로 하신 것 같은 생각이 들어요. Isip natin dahil si Eva ay hinugot din mula doon sa bahagi ng katawan ni Adan o ng lalaki. Ganun din na dinoble ng Diyos yung paglilinis para sa nanay kung manganak ito ng isang babae. 이를 통해서 창조의 비밀을 이제 알 수가 있도록 몸으로 느끼며 실제로 이제 이 가족이 왜 40일, 왜 80일 이런 걸 얘기하면서 전해줄 수 있는 귀한 기간이 되겠지요. At sa haba na panahon na ito ng paglilinis, maging panahon ito na mapag-isipan din ng babae yung proseso ng paglikha ng Diyos at ganoon din yung mga kamag-anakan nila ay magkaroon ng pagtatanong at kasagutan. 창세기 3장 사건이 원죄 사건 때 여자의 책임이 먼저 컸다.
그리고 여자는 남자보다 한 단계 더 창조 과정을 거친 고등한 몸이다. 이걸 좀 알게 하시는 것 같아요. Dito ay makita natin na pinaalam dito na ang mga babae mas responsable sila doon sa uri na kasalanan sa insidente na to, at ang mga babae din ay mas higit na unang hakbang doon sa proseso ng paglikha ng Diyos kaysa sa mga lalaki. 그 과정을 거친 다음에 이제 성전에 가서 번제와 속죄제를 드리게 되는 거예요. Dito makikita rin natin na kapag natapos na yung panahon ng paglilinis, sila ay magdadala ng kanilang handog na susunugin at pangkasalanan. 그게 이제 결론이에요. 사람이 제사함 받고 정결케 되는 유일한 길이 그리스도예요. Dito yung pinakahuling proseso na si Kristo yung pangahawakan sa ikalilinis at ikatutubos ng kasalanan. 죽은 자 가운데서 3일 만에 다시 살아나심으로 원죄와 자범죄의 굴레에서 벗어날 수 있는 길을 그리스도께서 열어주셨어요. At nabuhay siyang muli sa ikatlong araw, at mula sa original at personal na kasalanan tayo ay pinalayan niya. Si Kristo yung nagbukas ng daan na yon. 먼저 인간의 근본 문제가 뭔지 깨닫고 이게 내 문제구나. 내가 나의 주인 되고 있구나. 이걸 회개하여 그리스도를 구주로 영접하여 모시고 따르는 새로운 삶을 이제 주시는 거예요. Kung maunawaan ng tao na ganito siya na patawad sa kanyang kasalanan at alinis siya, at magkaroon siya ng bagong buhay sumunod sa Panginoon. 그러면 이제 부부는요, 이제 결혼해서 한 몸이 되어 잉태 기간과 정결 교례 기간에 창세기 1장부터 3장을 깊게 묵상하며 태아 때부터 아이를 계속 그리스도의 손에 맡기는 비밀이 이 안에 있어요. Kaya nga ang mga mag-asawa dapat malalim na kanilang bulayin, Genesis 1-3, sa panahon na ito na magbubuntis pa lang, hanggang sa paglilinis, hanggang ipagtiwala nila sa Diyos yung kanilang anak. 그 남자아이는 낳은 지 8일 만에 할례를 하도록 하잖아요. Sabi sa mga kalalakihan na ipinanganak, sa ikawalong araw nila ay tinutuli. 그러면 이제 낳은 지 8일 만에 이제 마음의 할례, 요즘은 이제 마음의 할례를 받도록 하라고 말씀하셨거든요. 마음의 할례를 받는 기간이 그 부모에 의해서 이제 그 비밀을 치룰 수 있게 되길 바랍니다. At ngayon, sa panahon natin ngayon, ito na ay tinatawag na circumcision of the heart o pagtutuli sa puso na dapat na panghawakan ng mga magulang para sa kanilang mga anak. 그래 할례는 영어로 circumcision이라고 그러는데 그 표피를 잘라낸다는 말이죠. At sa Ingles, sa circumcision sinasabi, ang hulugan, ito yung pagputol doon sa panlabas na balat. 히브리어로는 이제 브리트 밀라라고 그러는데 브리트는 언약을 뜻하는 베리트에서 변형된 단어고 밀라는 자르다는 뜻을 말을 해요. Ngayon man sa Hebreo, ito yung tinatawag na Brit Mila o Brit ay salitang nagmula sa berit na nangangahulugang tipan, at Mila naman, ibig sabihin ay putulin. 이 브리트 밀라라는 것은 언약의 할례, 즉 언약을 자르다, 언약을 맺는다라는 뜻이에요. Kaya sa original na sali sa Hebreo, Brit Mila, ibig sabihin ay pagsasagawa ng pagkakasundo o ng tipan. 그러니까 부모가 그 아이를 할례를 행할 때 할례를 해야 되는 이유, 너는 우리 모든 사람은 하나님께 반역하여 원죄에 빠졌고 그리스도가 우리의 모든 문제를 해결할 수 있는 새 언약으로 세워지셨다. 너는 이제 그리스도의 사람이 되는 것이다 하고 할례를 하는 거예요. Kaya nga, pinagutos niya yung pagtutuli noon na ipakilala sa mga bata na sila ay nahulog sa original na kasalanan at kailangan nila si Kristo para sila ay maligtas. Si Kristo lamang ang siyang daan. 그래서 이스라엘의 모든 자녀들은 남자아이들이 대표로 낳은 지 8일 만에 할례를 받았어요. Kaya yung mga Israelitang sanggol noon, sa ikawalong araw nito, pagkapanganak ay tinutuli. 그게 이제 창세기 17장 10절로 11절에 보면 하나님이 너희를 택하사 너희와 언약을 맺었다는 증거로 할례를 받는 거예요. Tinatanggap ito bilang katibayan na sila ay pinili ng Diyos na bayang Israel at nakipagtipan ng Diyos sa kanila. 이 할례를 받으라는 것은
너희가 나의 택한 백성이라고 하는 하나님의 언약, 그리스도 언약을 몸에 새겨주는 거예요. At sa gawain ng pagtutuli na ito ay iniukit sa iyong katawan o sa iyong puso yung tipan ng Diyos na pinili ka ng Diyos kay Kristo. 그래서 정결 기간 후에 이제 새롭게 번제와 속죄제를 드려야 하는 규례도 오직 그리스도 언약 붙들고 살도록 하신 거예요. Sa pagkatapos ng panahon ng paglilinis, doon yung regulasyon na magdala sila ng handog na sinusunog at pangkasalanan. 그러면 아이에게 할례를 행하는데요. 난 지 8일 만에 아이가 말을 알아듣습니까? 그 아이에게 어떻게 그리스도 언약이 전해집니까? 이렇게 이상한 소리 하는 사람들이 있어요. Maring may kakaiba magsasabi na 8 araw pa lang yung edad ng bata na yun, paano mong sasabihin sa kanya yung tungkol sa tipan ni Kristo? 사람은 태아 때든 신생아든 좀 크든 전부 영적 존재예요. Ano man ang edad ng bata man, sanggol o may edad na, lahat sila spiritual na nilalang. 하나님께서 그 영적 존재인 그 아이를 그 부모에게 양육을 맡기신 거예요. At sa mga magulang ay pinagkatiwala yung pag-aalaga sa mga spiritual na nilalang na ito. 그럼 그 부모는 그 아이를 그리스도 중심으로 그리스도를 구주로 모시고 그리스도 중심으로 살도록 하겠다는 이 언약이고 그 언약이 아이에게 전달되는 애식이 바로 할례 애식이에요. Kaya yung mga magulang dapat nakasentro kay Kristo at ganoon din iakay nila yung mga anak nila na magsentro kay Kristo sa pamamagitan nitong pagsasagawa ng pagtutuli. 오늘 이제 신약 시대는 할례를 하지는 않죠. Kaya sa panahon ng bagong tipan, hindi na ito ginagawa. 그러나 모든 규례와 율법을 완성하신 예수께서 복음서에 세운 데 공간복음에 다 나와 있어요. Ngunit ang kaganapan, katuparan ng mga regulasyon, tuntunin na ito, ginanap ni Kristo, may kita pa rin natin sa 4 na mga ebanghelyo sa bagong tipan. 아이들이 예수께 나오는 것을 제자들이 막았고 사람들이 아이들을 데리고 와서 예수님께 축복해 주시도록 맡기는 것도 제자들이 막았어요. Nang lalapit yung mga bata kay Jesus para ipatag ni Jesus yung kamay sa kanila at pagpalain ng mga ito, hinadlangan ng mga disipulo noon. 이때 예수께서 제자들을 꾸짖으시며 화를 내시며 그런 어린아이로 내게 오게 하라. 천국은 이런 자의 것이니라 말씀하셨어요. Ngunit sila ay pinagalitan, sinaway ni Jesus, sinabi na hayaan niyo lumapit sa akin ng mga bata na ito, huwag niyo silang hadlangan sapagkat ang kaharian ng langit ay nasa sa kanila. 이게 복음서 마태복음 19장 13절로 15절에 있고 마가복음 10장 13절로 15절에 있고 누가복음 18장 15절로 17절에 다 나와 있어요. Nakita natin ito sa Mateo 19:13 hanggang 15, Marcos 10:13 hanggang 15 at Lucas 18:15 hanggang 17. 요한복음에도 이 제자들에게요. 이제 내 어린 양을 먹이라 따로 특별히 명하셨잖아요. At sa ganun din sa aklat ng Juan, natatangi na iniutos ng Panginoon pakainin ng mga batang tupa. 이 말씀을요. 가장 중요한 대목이에요. 그래서 예수께 이제 아이들을 데리고 오면 예수님이 아이들을 안고 머리에 손을 얹고 축복해 주셨어요. Kung kaya't nang lumapit yung mga bata ay kinalong sila ng Panginoon at ipinata yung kamay sa kanila at pinanalangin, pinagpala ang mga ito. 그래서 오늘 우리 지서스 패밀리 교회에서도요. 아이들이 또 임신부들 또 나와서 산모와 아이들을 위해서 파스토리 손을 얹고 기도하며 축복해 주는 이 일들이 예배 후에 반드시 있게 되기를 바랍니다. Ginawa sa mga Jesus Family Churches natin sa pagtatapos ng pagsamba, kung may mga dumalo na mga nanay at anak o di kaya may mga buntis, ay ipanalangin natin sila at i-bless sila. 이 영적으로 아주 중요한 예배의 일환이요. 아이들에게 할례, 마음의 할례를 베푸는 그런 귀한 길이에요. Ito yung mahalaga na spiritual na gawain sa ating pagsamba o bahagi at ganoon din katulad ng pagsasagawa ng pagtutuli sa mga bata. 구약의 할례가 아브라함 후손들과 맺은 언약의 표징인 것처럼 신약의 마음의 할례, 거듭남의 축복, 이게 하나님이 그리스도 예수 안에서 택하신 하나님의 백성들에게 주시는
최고의 은혜예요. Kung paano yung pagtutuli sa lumang tipan ay tanda ng tipang ginawa sa mga lahi ni Abraham. Ngayon naman, sa panahon ng bagong tipan, yung pagtutuli sa puso ay bagong buhay at biyaya binigay sa mga bayang pinili ng Diyos. Kay 이게 Kristo 바로 Jesus. 계시록 3장 20절 볼지어다 내가 네 마음문 밖에 서서 두드리노니 누구든지 내 음성을 듣고 그 문을 열면 내가 그에게로 들어가 그를 더불어 먹고 그는 나로 더불어 먹으리라. Ito yung tulad sinasabi sa Pahayag 3:20 na basta mo ang Panginoon ay tumutuktok sa labas ng pinto at sino mang dumirinig ng tingning niya at pagbuksan, sasaka niya ang Diyos at makakasalo niya ito sa hapag. 그 누구든지라는 대상 안에는요 어린 아이들도 다 포함이 돼요. At sasabi dito na sino man, kabilang din dito yung mga bata. 그러면 어린 아이들이 예수 그리스도를 구주로 어떻게 영접합니까? At yung mga munting bata, paano sila tatanggap sa Panginoon? 그 부모가 아이를 데리고 예수께로 나아가서 고백하는 기도를 예수님께 맡기는 기도를 하는 거예요. At yung mga magulang, dali nila sa Panginoon yung mga anak nila at ipanalangin nila ang mga ito. 그러면 예수님이 마음 안에 임하시는 것이 마음의 할례를 받는 것이 되는 거예요. At ganun din, mangyayari sa kanila yung pagtutuli ng puso. 그래서 오늘 산모의 정결 규례를 보면서요. 이제 창세기 1, 2, 3장의 내용과 아울러서 그리스도 오직으로 붙들고 이제 출산하는 아이에게 언약이 계승되어지는 이 모든 내용들을 여러분 잘 보면서 말씀을 전할 수 있게 되기를 바랍니다. At tingnan natin mabuti, maipapasa sa mga batang Genesis 1, 2, at 3, at ganun din yung pag-ako kay Kristo, at ito ay maipasa natin sa kanila may turo. 그래서 레위기 12장은 핵심이요. 인간은 원죄를 지니고 태어났고 원죄의 굴레를 벗어나려면 하나님의 은혜와 예수 그리스도의 속죄를 의지하는 믿음이 있어야 된다. 이걸 확실히 보여주고 있어요. Kaya sa chapter 12 na ito ng Levitico, makikita natin pinakikita na ang mga tao pinanganak na may orinal na kasalanan, kailangan silang lumaya sa tanikala nito, at kailangan yung pananampalataya sa biyaya ng Diyos para sa pagpapatawad ng kasalanan kay Kristo Jesus. 그래서 잉태와 출산 때, 뭐 고통도 있고 그러겠지만 이 중요한 때 이 과정을요 오직 복음으로 감당하며 이 복음으로 답을 내고 복음으로 아이에게 개성되어질 수 있도록 이 귀한 기간으로 하나님이 세워주신 거예요. At tuloy nga mahalaga yung panahon, itinalaga ng Diyos sa regulasyon na mula sa pagbubuntis hanggang sa panganganak ay magkaroon lang ng kasagutan tanging sa mabuting balita. 그래서 우리 모든 우리에게 맡기신 모든 아이들도 잉태와 출산 때부터 오직 복음으로 시작할 수 있게 되기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon na yung mga bata pinagkatiwala sa atin mula pa lang sa tiyan hanggang sa maipanganak ang mga ito, sila'y magsimula lamang tanging sa Ebanghelyo. 기도하십시다. Manalangin tayo. 산모의 정결 교례를 통해서 다시 한번 복음을 애초부터 인생 출발부터 오직 복음으로 시작할 수 있는 하나님의 축복 볼 수 있게 하심을 감사합니다. Panginoon, salamat po sa pagpapala na magsimula tanging sa mabuting balita sa pamamagitan ng mensahe ngayon ng mga regulasyon sa paglilinis ng isang mananganak. 하나님의 모든 말씀을 그리스도 중심으로 볼 수 있게 하옵소서. Nawa makita po namin ang lahat ng bahagi ng Biblia na nakasentro kay Kristo. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. Amen.